Oh guys, good morning. Nandito naman tayo sa ating project. Babalikan natin. So, ito natapos ko na rin pag-grind, pagbakbak sa mga pintura. So, ipakita ko sa inyo. Ito yung guys. So, ang sunod natin gawin, paano mag-apply ng skim coat. Kasi pag hindi natin lagyan ng skim coat ito, ay medyo makita pa rin yung kung ano yung gaspang niya. So pag may skim coat, so minsan makita makinis. Yan, ang gustong mag-experience nito, so tingnan lang nyo muna ang gawin. Ito yung materialis na natin gawin bago mag-skim coat. Hanap ka lang ng planggana, maliit or malaki. Tapos, yung tools mo ay itong paleta. At itong isa, medyo malaki. Mabibili mo to sa hardware. At ang ating gamitin na skim coat. Ito siya. Skim coat. Dalawang klase itong skim coat. Mayroong EBS, medyo mataas-taas konti ang presyo. So, medyo tama-tama lang yung budget natin. Ito lang muna medyo mababa. Ang isang sakong ganito, nabili ko to sa hardware is 400. Ang isang sako. So, pakita ko sa inyo kung paano paghalo. So guys, maglagay ka lang dito na katamtaman lang na medyo insakto lang sa timpla mo. Na huwag masyadong damihan, baka hindi mo maubos ka agad. Kasi pag matagalan to siya, titigas. Pwede pa naman ipahid mo, kaso lang medyo ano na siya, ladagan mo tubig, pero medyo pangit ang ano, mas maganda talaga yung halo mo ay ubos-ubos talaga para maganda yung resulta niya pagdikit sa dingding. So maglagay ka ng taman lang na sakto sa gusto mo. Tapos, lagyan mo ng tubig, dahan-dahanin mo lang, baka masubrahan, malugaw. Tama-tama lang talaga ang mixture na parang nag-ano ka rin ng masilya ka ng ano siya, hindi masyadong malambot, hindi rin masyadong matigas. Para paghagod mo, so smooth siya. Halo-halo na natin. Dagdag konti ng tubig. Kung ikaw may bahay tapos wala pang pintura, wala pang skim coat na para medyo makatipid ka, kasi mas mahal ngayon ang magpagawa, lalo na magpasahod sa gagawa. So, ito na yung paraan pang sarili. Pero pag ma-master mo na rin, pwede ka na rin magtrabaho sa iba. Talagang kahiligan mo maggawa ng mga ganito.
So ito, base ko lang to sa aking experience. Hindi naman totally talagang professional tayo. So nakita ko na lang to rin sa mga sa YouTube, yung nagbablog. So salamat pala sa mga nagbablog, sa mga YouTubers sa ganitong pamaraan. Natuto na rin ako. Malaking tulong ito sa atin na medyo makatipid talaga tayo sa budget. Kasi sa panahon ngayon, kung magpa-kuha ka ng tao, magpatrabaho, so medyo mahal-mahal talaga kasi alam mo naman. So guys, mga ganyan na lang na kalapot, pwede na siya ngayon. So, bigyan ko kayo ng sample sa pag-live. Okay. Lipat muna tayo. So guys, doon ako mag-umpisa sa kanto. Oh, ngayon, kailangan din ang dingding medyo pagtapos kung ganito man ang grind, walisan nyo muna para matanggal-tanggal din yung mga alikabok. Hindi masyadong didikit sa ano mo. So, ganito yung skin coat. Pahid mo lang ng ganyan. Basta pahid ng pahid lang. Yung mga may butas-butas, pwede mo na matapalan. So, ang gamit itong maliit na palita, itong pangkanto-kanto panduo. Pero kung master mo na rin yung itong malaki, mas maganda kasi isang hagod mo lang, talagang malaki na yung ano eh. Ganyan guys. Tapos, mas maganda, lagyan mo sa, kung hindi ka pa masyadong ano, lagyan mo sa baba ng sahuran kasi sayang yung mga nalaglag. Pwede mo rin ikunin at saka ibalik pag ano. Yung ganito yung first coating niya, ang experience ko nito, ang pinakamaganda talaga, pag magalito mo na siya, patakbo na, medyo ano ka na, malaki na yung ano mo, o matapos mo na siya pag hagod lahat, pwede mo siya retouch, balikan sa pangalawang coating para maganda yung ano niya. Kasi pag itong makinis na, hindi masyadong malakas o magastos sa skin coat. Hindi katulad sa wrap na finishing, so walang puro yun, medyo may malalim, so habulin mo talaga yun. Medyo malaki-laki talaga kung di makain. Pero, yan talaga yung sa mga contraction, parang yan talaga ang uso ngayon. Na hindi na kailangan puruhan ang mga finishing, diretso na lang anuhan ng skin coat. Mabilis ang trabaho, makatipid kunti, matibay naman, at saka maganda ang resulta. Ito yun dahil ganyan lang siya. Okay.
Pahid-pahid lang. Ang nakaganda itong skim coat, pag mayroong mga gap-biak na maliit, katulad nito, kubiran siya. Kasi hindi mo talaga maiwasan sa semento pag mag-finishing, hindi talaga maiwasan na pagdating sa mga ilang panahon, mayroon niyang mga crack. Pero pag may skim coatan natin, parang masilya, matanggalan na natin yung crack, mawala. So, kapag pintura, medyo maganda tingnan. So, okay. Ganyan lang guys ang first coating natin sa pag-skim coat sa wall. Yan siya. Yan, pag natuyo-tuyo, matapos mo na lahat, pwede mo balikan sa second coating. Tapos, pag mga kinubukasan o pag sa aspect mo na medyo matigas-tigas na, saka mo na apply ng liha para matanggal-tanggal mo na yung mga lubak-lubak. Katulad dito ni unang gawa ko, ito medyo ano siya, sandali, large. Ito yung dingding na yan, tapos ko na yan na skim coat, ang kulang na lang yan is liha. Lilihain ko na lang. Sige guys, dito na lang at saka ipakita ko na lang pag matapos ko na lahat ang pag-skim coat.